Ayan, good morning mga kapatak. At panibagong araw na naman. Ayan, at kaya na CR naman na gagawin natin mga kapatak. Tungo tayo sa Bicolana Girl. Ayan, at bibili tayong materialis. Hollow block, simento. Ayan mga kapatak. At yung buhangin, kukunin naman sa ilog. Ayan. Punta tayo dun ngayon. Ayan, good morning mga kapatak. Nandito na tayo. Lugar nila Kathleen. Ayan. Yo. Bagong gising. Ayan mga kabatak. Ayan mga kaanolin yung mga kabatak. At bali po panoorin nyo yung episode 1 ng CR. Pagli-layout ni Bayaw. Ayan, kasi mamaya pa ako makaka-vlog dito. Kasi may ano namin yung kuryente nila Bicolana Girl. Ako naman magbablog doon. At least may ibang vlog din si Bayaw dito. Ayan. Alright. Kabatak ko si ano. Nagkikil sa duyan. Umaga. Ay, ang ganda ng mga anahaw. Kabatak ko. Ayan. Yan, at nagamit na nila yung hugasan. Nasampulan na yung lutuan. Ewan ko ano lutuin mamaya dyan. Baka maglilitsyon si ano, si Bicolana ng manok. So mga kapatak, at lilioutan natin yung gagawa ng CR. Ayan. Patakan natin ang tansi at sukatan natin. Bali 4 na hollow block na sabak-sabak lang to mga kapatak. Ayan. Ayan. Dito tayo. Ayan. Kuha tayo ng patungan. Siyempre, patungan ng ating pangmalakasan. Habang naghihintay tayo kay Papa ni Bicolana Girl. Yan, maglalagay tayo ng layout. Kaunti. Bakit ikaw ay uhaw? Yun, yung pinakamaganda sa lahat doon. Yung nalalaglag. Hindi binabayaran dyan eh. Ay! Nalaglag yung cellphone! Yay! Tapos wag mong ikat sa akin maganda. Talaga na! Ay, nalaglag uli! Oh no! Ayaw mo doon? Doon sa lamesa, buhatin mo yung lamesa dyan. Pantay pa. Abot naman yan. Yun! Huwag ka mo nang masisira. Nakadalawang laglag ka na, wala pa tayong pamalit yan. Wala pa kang GoPro eh. Nalalaglag ka na, nalalaglag. Sixteen, 32, 64.
White. Alin? White. White, ang white. White. Ay, aba-aba. Nandito, aba. Hoy. Dahil panali. Explain na ba ako bigat eh? Explain, ama na boy, di ka nalugod ni boy. Dali, abang wala pa si, ano? Dali, abang wala pa si Jennifer. Ay, ikaw na tignan yan si Jennifer. Okay, kung si Buboy na tignan. Kapita. Si Buboy na tignan. Si Buboy na tignan. In si Boy, first time.
Oh! Kagano ko wala natin din. Oh, dali na nga na. Oh, Marina! Tukan mo ng video yung So ito na po ang layout namin sa CR. Ayan. 64 by 64 yan mga kabatak. Tapos ito yung maglalagay ng hollow block. Hinuhukay na ng kapatid ni Bicolana Girl. Ayan. Kabatak. Ayan, at may layout. Sabak-sabak lang to na ano, na hollow block. May bakal sa bawat kanto. Hindi na tayo magpupusti, mga kabatak. Ayan. Okay. Ayan. At pagkakapi ni Papa ni Bicolana, ibibili na kaming materialis. Ayan. Di nga pasali yung kay Leo. Ayan, sana itong upload ni Bayaw na ito ay 10,000 views. Sana mag 10,000 views yan para makahabol sa revenue niya. Wala na, di makaabot. 3 araw na lang. Wala na, next month na talaga to. Ganun talaga. Hindi tayo naabot eh. Ang importante, di sumusuko, mga kabatak. Ayan o, may bato, natapat sa bato. Laki. Ay naman ako po tubig. Tubig. Kaya magdala ba ako sa kanya? Ayan, kabatak ko. Kasi ito, dito lang sa loob to. Kasi magtatambak pa rin dito sa loob yan eh. Oh, batak. Diba? Parang bako na yung kamay ko ah. Oh? Diba? Kunti na lang idadagdag natin panambak. Pwede na pala ito, labahan nila ito eh. Pag napantay ito eh. O dyan, labahan. Tatak pa naman yung butas yun eh. Hindi para din naglalaba doon. Ayan. Dito pa, paikot yan. Paikot. Ayan, paikot yan mga kabatak. May bisita kayo. May bisita. Hello, sino po sila? May bisita. Naligaw na. Naligaw lang. Sino po sadyaan nyo dito? Naligaw man lang ako kuya. Naligaw? Oo, nag-agi ako dyan. Tapos napadpad ako. Saan lugar ba yung hinahanap mo? Baka nandun sa kabila. Pwede kang samahan ng ano? Yan. Sa tapat ng langit. Oh, tapat ng langit. Oh no! Anahaw yata ito. Langit ah. Ano ka batak? May lakad yata. Nakapurma sila eh. Napalaban yung kuya ni
Gatlin, no? Testing yan para pag nag-asawa, marunong. Oo. Yan ang ano. Praktisado na. Pag tatayo na siya sa sariling bahay, marunong siya mag-layout. Oo. Kahit layout lang. Kahit layout lang wala. Di ba? Maliit man sa paningin pero maganda yan pag nagawa. Makatapos yan. Malaki yan mga kabatak. Malaki, maluwag ang luwag nitong bahagi na to. Yan. Kagandahan yan, yung bubong na lalagpas oh. Mahaba pa siya. Lalo sa likod. Ayan. Alright. Ayan oh. Yan. At yung dating CR po nila, yan. Babaguhin talaga natin yan. Dito na. Ang ano lang doon, yung dating tangki. Doon natin kukunik din itong yung PVC nito. Kabatak. Ayan. Alright. Alright. Ano po, Ge? Napasyal ka? O, ayan na! Ay, nakikabit na oh! Ano kaya lulutuin dito? Kinabit na yung lutuan. Baka hindi Oh. magluto. Baka bumili muna tayo. Oh. Wow! Diba? Maluwag. Ito na ang bagong paliguan. Yan. Ito. Sulit! Paliguan. Ganda oh. Yan yung katawag nating unique mga kabatak o kawayan na may stainless lababo. Pinuputulan ni Taba yan kanina eh. Kako di naman naabutin yan eh. May pinahan lang yan. Sariwa pa kasi kaya matigas pa yung ugat. Ayan o. Si Boy dyan. Ayan, kala ako may muna si Boy. Ayos ba? Ayun naman eh. Kang, kusikat mo. Alright. Pagod oh. Di pa pwede mo makyaw? Di pa pwede mo makyaw? Pa, ikasukan ang baba ka. Haray. Ubus na ito. No! Di mo galawin. So yan, at patuloy sa paghukay. Ayan. Ayan. Kalahating hollow block na siguro. Pwede yan.
Nakaramba ko yung Yan mga kabatak. Ah. Sino to? Sino yan? Sino yan? Family blanket. Yan, at mga kabatak, patuloy tayo mag-abang-abang dito sa update sa paggawa ng CR. Bagong CR nila, mga kabatak. Yan. Upgrade naman, CR naman yung upgrade natin. Tapos na yung kusina at CR naman. Yan. Medyo may hirap po kain doon kasi may ugat ng ano, anangaw, yung puno. Oh. Bagong putol kasi, sariwa pa. Kaya matigas pa yan. Alright. Alright, sa Diamond. Ano ko kung tamot kasi pa kasintada yung kanyang buwan, mabato-bato. Mabato talaga yun. Kaya di kayo pwede bumili dyan? Order na lang tayo, isang kubik. Pwede naman. Mabato kasi dyan yung Marami talagang bato yun. Pang-flooring lang yun. Pag nag-flooring na lang tayo. tabunan dyan ako kayo pa dyan. Guhukay pa yun dyan sa gilid. Hollow block pa yun. Papalaban siya ba maghakot ng hollow block mamaya. 160 yun eh. Tama, nakasama ka magpalakad. Boy, nilagami ko kulo na kayo. Marami na ibang ko. Balang! Bye! Ako, ayun, Kaya magparaga po abo. Mataas pa dyan. Kanto. Mablasan pa. Pusot ka luluwa. Ayan na, mabanat na siya ba? Nakapagkape na eh. Ayan na, arangkada na yan. Magpapala na yan. Alright.
Kagating ka, Noy. Mama ko gunting. Yung naman sa may ano. May radyo. Yan, sa kanto. Yan. Alright. Bye, Mina. Bye. Alright. Bye, tigdi mo ko yan. Bye. Ayun na, tigdi mo. Bye. Tigdi mo ko. Ang taga sana ako, tigdi. Ayan, at mayroon pala silang floor mat. Talaga ng floor mat. Alright. Diba? Oh. Yuhol man niya yung ano. Oh, di parang naka ano rin yan, naka tiles. Okay. Okay sa alright. Ayan oh. Ayan. Diba? Ina, bang, mana bang? Ayan, mataas pa rin sa kanto na yan. Dito ka lalim. Papunta na. Hindi mo pa gawin. Tatay mo ba? Tabangin mo. Ano, dumana sana ako pa? Buhok tabangin tatay mo mga buhos. Tik mo, sana ito para kabang sato. Pag may sira dito. O, pabo, pabo ito. Ayos ba, no? Ayos na. Okay sa alright. Alright. Ito, anong hula mo dyan? Ano lahat yan? Saingan. Ayun na sa ingan ah. Ayan ang saingan. Ano to? CR yan. Ha? CR. Paliguan. Paliguan. Sama na yun. Tama na. Paliguan. Ayos na yung laki. Oh. Apat na hollow block yan. Sabak-sabak. Yan, pan. Halog lang, walang poste lang. Wala nang poste. Oo, matigas naman ang lupa. Hollow block lang. Saka lalagyan na ng bakal gada kanto. Oo. Baha naman, ako pamaw ka na. Madali mo sa ito. Magtino, pero gano'n ka na. Pag-ayos mo ba? Ayos ba yung lutuan? Anong sakto-sakto, no? Diba?
Ano, pero manok ang patayin mo. Bukas da ah. Bukas. Kung may plywood ko ta, lagyan mo ng plywood sa ibabaw para pantay ito. Dahil man madumog ka may mantel. Santa Clara, May bugo nito. record. Kung dahil sa tiles na orgo ito, patong mo lang. Diba ba? Tama po siya. Buso na kami. Hanggang na. Alright. Alright. Alright na yan.